Hello, good morning, good afternoon, and good evening mga kalakwatsero at kalakwatsera, mga kalitid, kanguso at mga kapangilya. Kamusta po ang lahat ngayong buwan ng mga puso? Kamusta naman ang mga puso natin dyan? Kahit wala ka pong iniirog, ang importante ay mahal mo ang iyong sarili. Ayan. So, ngayon ay tapos na tayo maglakwatsa. So, sa mga hindi pa nakapanood sa aking vlog sa Bicol, Kamsor, inaanyayahan ko po kayo na manood. At ngayon, dahil tapos na tayo maglakwatsa, ang gagawin po natin is re-review tayo ng mga damit na na-order ko sa Shopee Live. Yan, first time ko po mag-order ng mga damit sa Shopee Live. So, yun ang aking i-review ngayon. Hindi na unboxing kasi nabuksan ko na siya. Dito kasi sa bahay, may rules ako na kapag may mga dumating na mga order ko from Lazada, from Shopee, kailangan nilang buksan para makita kung yun talaga yung order ko. Kasi pag hindi, sabi ko sa kanila, hindi nila pwedeng bayaran. Okay? Para fair naman. Kasi po, ang hirap-hirap mag-return. Diba? Sino yung mga nakaranas na dyan mag-return ng mga products na na-order nila na mali or kulang. So, ayun po, para fair. Kasi nung panahon ng pandemic, di ba, ang hirap pumunta sa mall, ang hirap makipagsapalaran. Naging uso yung Zoom meeting, di ba? Yung mga Zoom meeting. Hindi sa tayo sa mga speaker sa company namin sa Zoom. Wala akong coat. So, kailangan ko maghanap ng mga coat or blazer para naman, may, di ba, pag speaker tayo, may gagamitin tayo. So, naghanap ako sa Shopee and sa Lazada. And sa Shopee ako napunta. And sa kakahanap ko, ang mamahal, di ba? Ang mamahal. So, napunta ako sa Shopee Live. So, first time ko makapagbukas ng Shopee Live. And napunta ako sa shop ni Sis Ven. Yon, yung pangalan ng shop niya is More Than Clothing. Yan, pakibasa, More Than Clothing. Bear with my pronunciation dahil ako po ay Waray. Siyempre, ang pangalan ng vlog ko ay Lakwatserang Waray. So, yun po. Hello sa aking mga kababayan dyan. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag nyo pong kalilimutan i-subscribe, i-share, kapag nagustuhan nyo, i-like, and comment down below. Siyempre, huwag nyo pong kalilimutan i-hit yung notification bell para lagi kang updated tuwing naglalabas po ako or tuwing nag-upload ako ng mga bagong video. Huwag nyo pong kalilimutan mag-subscribe. Lakwatserang Waray! Ayun, start na po tayo. Yung mga nakikita nyong damit sa likod ko, yun yung ating mga na-mine sa isang Shopee Live kay Sis Ven nga sa More Than Clothing. So, nakakatuwa kasi ganda-ganda niya, ang sexy-sexy niya, tapos ang bait pa, diba, ini-entertain lahat. Actually, itong shop na napuntahan ko, sobrang dami niyang follower ba tawag doon? Yung ang dami nagmamine doon. That time, nung nakapanood ako, parang 97. So, ang hirap po makamine. Sobrang hirap makamine. Kasi, ang labanan po pala sa ganyan, sa mga ganyan Shopee Live, is palakasan ng internet. Kapag magaganda yung mga binibenta mong mga damit, nako, palakasan po pala talaga ng internet yan. Kapag mahina ang internet connection mo, sorry ka na lang. 'Di ba? Hanggang tingin ka na lang, maglaway ka na lang. Ganon. Pero ang nagustuhan ko sa shop na to, kahit sobrang daming nagmamind doon, kahit sobrang daming nag-aagawan, is marami yung nag-help. Yun ang kagandahan. Napakababait po ng mga miners. Lalo na yung nagsha-Shopee Live. Napakabait po ni Sis Ven. Kahit na bago ka lang, katulad ko that time bago lang ako nagmamine, talagang ini-entertain niya ako. Kasama ka sa usapan, di ba? Hindi ka lang basta namimili, hindi ka lang basta nagmamine. Nakikipagtsikahan ka din. So, di ba nakaka-enjoy? Tapos, nalaman mo pa, Bisaya siya. Bisaya din ako. Pero particularly sa Marwaray. Yon. So, magkababayan. Napalagay yung loob ko sa shop niya. Kaya nag-stay na po ako doon. And ito nga yung mga na-mine ko doon sa shop niya. So, tingnan natin ngayon kung quality ba yung mga na mine natin. And mura ba siya. Excited na ba kayo? Kasi excited na din ako. Tara, tingnan na natin.
So, unahin natin tong blue para hindi nalalayo sa kulay ng damit natin. Hindi ko na maalala kung ito talaga yung una kong na-mine. So, nagustuhan ko to dahil yung color. Tingnan natin kung quality ba. Ito ay nabili ko siya ng 220 pesos doon sa Shop This Vent. And meron siyang doble. Ito meron siyang, ano tawag dito? Lining ba tawag nito sa loob? Maganda po yung tela niya. Kompleto. Meron po siyang magandang botonis. Ayan. And meron siyang design dito. Ayan, meron siyang design. Tapos dito pa, ito, meron din siyang design. So, yun ang nagustuhan ko. Ayan. So, diba? Sukat na natin. Ang size actually nito is XL. Pero ako ay medium lang. Pero nakita ko kasi yung size ni Sis Ben, kasya sa kanya dun sa Modern Clothing. So, hanapin nyo po sa Shopee Live, Modern Clothing. Ayan. So, tingnan nyo po, ang gaganda. Yung bulsa niya is fake. Hindi siya tunay. Design lang. Susukatin na natin. Kung kasya. So, ito na po yung itsura, guys. Diba? Ang ganda. Yan. So, ito na po itsura ng damit na namay natin, yung blue. So, kasyang-kasya siya, parang sinukat. Walang labis, walang kulang. Kahit na tumaba po ako ngayong nag-quarantine, nag-lockdown, tumaba tayo. Pero kasya pa rin sa atin. Ayan. So, tingnan nyo po. Yan yung una kong na-mind. Ang ganda ng tela niya. Actually, pinalaban ko na kasi to. So, kaya nakaano na siya. Nakaayos na, nakaplansya na. So, yun po ang kagandahan. Fake yung bulsa niya. And, ano masasabi nyo, guys? Maganda, diba? So, yun. Ito po yung ating unang na-mind. Color blue. Kung tatanungin nyo ako, personal, na ako mismo yung nakakahawak or nakakita ng texture, yung quality niya is 100% maganda. Yung quality nito. So, okay. Yung una nating naman. So, ito po. Ang susunod po natin, ito, orange. Ang color nito is orange. Well, kaya ko naman tuminayin kasi gusto ko yung kulay niya. Pwede rin siya sa zoom. Ayan, nakikita pa rin naman. Tapos, kaya ko siya nagustuhan, stretchy. Umuuna. Tapos, hindi siya mainit. Wala siyang doble. And then, ang size nito is XL ulit. Ayan. Kasi, iba-iba po yung size ng bawat bansa eh. Ng small or medium. So, ang bulsa niya po is hindi fake, tunay. Tapos, tingnan natin. Wala na siyang ibang design. Tingnan natin kung kasya sa atin. Ito po is binili ko siya ng 150 pesos. So, diba sulit na sulit siya sa 150 pesos. And, oy, ang ganda. Again, para siya ulit sinukat sa akin. Ayan po, oh. Yan, tama lang po yung length. Tama-tama lang po sa height ko. And dito po, tamang-tama lang din po siya. Dito sa balikat, meron po siyang foam, which is maganda kasi medyo bagsak yung balikat ko. And tamang-tama lang din po. Yung kanina, may foam din po yun, yung blue. Pero medyo manipis lang din. Parehas lang din naman sila. Pero ang ganda po talaga ng quality nito. Sa 150 pesos is okay. 100% okay. Yung tela, yung lahat. Diba, parang pinatahi ko talaga. So, hindi tayo nagkamali, guys, ng ating na-mine. Ano masasabi nyo? Sa aking pangalawang na-mine, diba ang ganda? Wala pong damage. Lahat intact, pati botones. Sunod po natin, diba makukulay? Mahilig kasi ako sa makulay. Yan, Bisaya ba? Bisaya. At, yun, makulay. So, ito po yung pangatlo kong na-mine. Color yellow. Wala na yung tag size niya. Hindi ko alam. Siguro ka-size lang din nila ito. Wala nang nakasulat dito kung anong size niya. So, ito po, ang kagandahan, intact din po yung kanyang botonis. Ayan, ang ganda ng botonis niya. And, meron siyang design. Dito. Blue.
And then, eto, halos kakulay ng damit ko. Yan. So, meron siyang design dyan. Tingnan ulit natin kung kasya ulit. Napaka-cool kausap na ni Sis Ben. Try niyong pumunta sa, sa live niya. Mag-i-enjoy kayo kahit mga new miner lang kayo. Yan. Di ba parang sinukat ulit? Ang galing talaga. Hindi kami nagkakalayo ni Sis Ben ng size. Mas sexy lang siya sa akin. Wow! Diba? Shout out sa'yo, Sis Ben. Diba? Para din ako nagla-live. Diba? Para ako nag-Shopee live. Actually, kaya may ganito dito. May manikin ko talaga ako. Yung mga dress ko, kasi sobrang dami. Nasa around mga 5,000. So, binibenta ko rin siya sa aking FB. Kasi nga po, sobrang dami na. Inakupa ko na po lahat ng mga damitan dito sa bahay. Kaya, binibenta ko na yung iba. Yung mga 2 beses ko na nasuot, 3 yun, binibenta ko na. So, kaya may manikin dyan. And yun po. Ang masasabi ko lang, ang ganda ng quality niya. Hindi mainit, tamang-tama. And pag nag-zoom ako, kitang-kita pa rin naman to yung pagkayalo niya. Yan yung mga ganyang kulay yung gusto ko pagdating sa zoom. Yan. Thank you talaga, Sis Vero lang nasabi ko din. Thank you. At saka syempre sa ate mo kay Ate Dang. Thank you. Kahit di ko nakikita. So, hindi naman siya branded. Kasi hindi naman po talaga ako mahilig sa branded. Nakakaputi po yung pagkayalo niya. Tapos, meron pa siyang lining. Hindi siya mainit. So, binili ko po ito ng 220 pesos. Eto. Itong yellow na to. Tapos, punta tayo dito. Eto naman. Eto naman po is black. Yan, meron po siya dito mga botones. Tapos, yung zip, yung niya, yung bulsa niya, hindi rin po fake. Binili ko siya ng 120 pesos. Ang black na to. So, very simple ang kanyang design. Tapos, yung kanyang botones ay simple lang din. Meron siyang lining. Ang kanyang size ay XL ulit. So, ito na po yung hitsura ng black. Sobrang simple niya. Yan. So, naririnig nyo, medyo may nagsasalitang maingay. Yung, yung husband ko nagzo-zoom. Speaker siya sa Zoom, kaya, yun. Siya yung maingay. So, tingnan nyo po, yung height niya is sa ibaba ng puwetan. So, tama lang naman. Meron na akong itim. Wala po kasi akong itim dahil hindi ko siya favorite ang itim. Kaya, ito pa lang po yung coat kong itim or blazer na itim. Madalas ako ganyan pag nagsusuot ng blazer. Ginaganyan ko. Yan. So, diba ang ganda? So, ano pong masasabi nyo sa presyong 120? Napakasulit niya. So, yung itim na to is very, very good. Kasyang-kasya sa atin. Pati yung kanyang sa kamay. Yun. Hindi masyadong mahaba. Next natin tong red. Ito naman, ang pangalan nito, Topper. Topper lang. Itong red na to, ay, binili ko lang po ito ng 80 pesos. Topper lang po siya, medyo mahaba. Ayan. So, ito po ang hitsura niya. Wool yata ang pangalan sa telang ito. Naunat po siya, ayun o. Tapos, yan, makapal-kapal. So, tapos meron siyang bulsa, tapos ganyan po yung tahi niya. 'Di ba? Napakamura naman sa 80 pesos. So binili ko 'to kasi mahilig po ako mag-topper. Ayan. Ganyan siya kahaba. So ganyan kahaba yung red na 'to. And pwede siya, nasasara siya kasi saktong-sakto lang yung kanyang laki sa akin. So, ano masasabi nyo guys sa 80 pesos na to? Diba napakamura? Yan, pwede ko siyang ibabaw sa dress ko or pwede rin nakapants, okay lang. So, ang maganda, half lang po yung kanyang sleeve. Mahilig ako sa mga half lang yung sleeve. So, ito po ang kanyang tsura. Dito na tayo.
Ito po ay stripes. Kanina ay red. So, ito pong stripes ay nabili ko siya ng 200 pesos. So, ang size niya po is extra small. And meron siyang doble or lining ang tawag yata dyan. And ang ganda po ng kanyang mga butonis. Ayan po. Pasensya na kayo sa cutics ko. Natanggal na. Hindi na ako nakapaglinis. So, yan po. And topper lang din po ito ha. Topper. Na pinili ko. And again, short sleeve lang siya. And parang tingin ko maliit siya sa akin. Ay, hindi. Tama lang. Tama lang pala. Yan. Mahilig kasi ako mag-topper pag naka-pants or naka-shorts na namamasyal. Ganyan. So, topper. Yan po ang kanyang itsura. Blue. Sky blue. Ano masasabi nyo guys? Pag sinara ko siya, medyo masikip na bandang breast. Pero hindi naman ako nagsasara kasi, kaya okay lang po. Nakakagalaw naman ng maayos. So, for 200 pesos, ano pong masasabi nyo dito sa aking, ano, diba? Sa akin, okay na okay, okay na okay. So, yun yung ating pang-anim na naman. Napakaganda. Ganda ng quality niya. Maano naman, malambot yung tela niya. Ang gaganda lahat ng mga tela ng mga naman ko. Hindi ako nagsisisi. And, eto po. Eto, ang tawag yata dito is parka. Parka dress. Ito ay, alam nyo ba kung ano to? Ito ay free lang. Free lang po ito ni Sis Ben sa akin. So, napag-alaman ko, pag bumibili ka sa mga Shopee Live or sa mga live, pag nakabili ka ng, halimbawa, 3 pataas, ganun yata, meron kang free. So, ito ay free po. Napakaganda niya, panglamig. So, pag out of the country ako, pwede siya. Doble siya dito, kulay black siya. Tapos, ito po parang mga Chinese. Ayan. Hanggang baba. Tapos, meron po siyang belt. Meron siyang bulsa. Kanyang bulsa. Tingnan natin kung kasya sa akin. Wow! Para siyang sinukat. And remember guys, free lang po ito. Free. Wala pong bayad. Yan po ang kanyang itsura. Kahit actually isara ko, kasyang-kasya. Wala siyang labis, walang kulang. Kasyang-kasya lang. Pag nag-out of the country ako, or nag-mountain province ako, or nag-Baguio, pwedeng-pwede siya. Ang ganda. The fact na free lang siya. Tapos may belt pa. Diba ang ganda? Yan guys. Tama lang din yung haba. Wow. Ano masasabi nyo? Tapos, eto, dirty rice siya. So, pwede mo siyang malagay dito. Thank you for this, Sis Ben. Ang ganda. I like it. Kahit na tumaba talaga ako, hindi ako nagkamali sa mga size na kinuha ko. Ang ganda-ganda niya. Thank you sa free. Thank you, Sis Ben. Thank you, More Than Clothing. Ang ganda. I like it. Magagamit ko to. Actually, may mga ganito naman ako, pero hindi ko alam kung anong tawag dito. Tawag ko lang sa kanya is topper lang, ganun. Topper ko lang siya tinatawag. Ang susunod, meron pa akong namay na 2 dress. Napakahilig ko po kasi sa dress. So, ito yung isa. Ito yung isang namay ko. Ito ay pink. Tapos, ganyan po yung color niya. Yan. Tapos, button down din siya. Mahilig po ako yung mga tipong maxi dress. Itong dress na to is nabili ko siya ng 220 pesos. Diba? Mura na siya sa 220 pesos. And meron po siyang doble sa loob. Yan. May doble na siya. So, hindi ko na kailangan pang mag-doble ulit. Tapos, ang bulsa niya is fake. Ano lang po yan, design. And, ang ganda po ng botones niya. Ayan. Sa kulay lang din ng damit. Ang size po nito is medium. So, isusukat natin na wala po yung pangloob kong damit. So, habang binabotonis ko, mga kalakwatsero at kalakwatsera, shout out nga pala kay Sis Cherry.
at kay Sis Zai Pimentel. Sila po yung mga nag-help doon sa si Sis Zai Pimentel, siya yung nag-help sa akin ng ilang beses. Kaya thank you po sa kanya. Actually po sa mga nakikita nyo dito ng mga na-mine ko, siguro isa lang po talaga yung tunay na na-mine ko. Karamihan po dyan puro help. Kaya pag pumunta po kayo doon, sumigaw lang kayo ng help. Marami pong mag-help sa inyo. As in, huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Kahit mahina yung net nyo, makaka-mine pa rin po kayo doon dahil marami pong nag-help. Isa na nga po yan dyan si Ma'am Zai Pimentel at si Sis Cherry. Yan, shout out po sa inyong dalawa. So ito na po yung dress. Dahil tumaba ako ng konti. So ito na po siya, hanggang dyan yan. Tama-tama lang po yung tama-tama lang po yung laki. Hindi na ako pwedeng kumain ng marami, hindi na ako pwedeng tumaba kasi sinukat, saktong-sakto, walang labis, walang kulang. So, ayan po. Thank you, sis. Sa mga nag-help po nito, actually, hindi kinuha nung unang nakamay, tapos, sabi ko, sa akin na lang. So, ayun po. Thank you, dahil hindi na kinuha. So, meron tayo. Ang bulsa niya, actually, is nakatahi. Pwede mong tanggalin, pwedeng ganyan. Para design lang, diba? So, yan po ang itsura. So, anong masasabi nyo sa pink natin na dress? Ayan, diba? Sa akin is bet na bet. Yan. And, ito po yung last but not the least. Ito pong yellow. Actually, pinalabhan ko na siya. And, pinaplansya ko na siya. So, ito. Yung iba po kasi dito ay hindi pa po nalabhan. Since, sabi ko po ay re-review ko. So, ni-review ko na siya. Dahil ngayon lang po ako nagka-time. Alam niyo naman, ang inyong kalakwatsera ay napakagala. Talaga, kaya lakwatsera. So, ayan guys, habang nagsusukat tayo, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Ma'am Apatots. Ayan, pag nangangailangan po kayo ng mga belt, search nyo po sa Shopee Live. I think nagla-live din siya si Ma'am Apatots. Ayan, makakabili kayo sa kanya ng magagandang mga belts. Ayan, shoutout din po kay Ma'am Riza Zol. Yun, shoutout sa iyo ma'am. Sila yung mga nakakasama ko dun sa live. Shoutout po kay Sis Crystal. Hi Sis Crystal. Ito na po yung yellow na dress. So, tama-tama lang din po yung height niya. Hindi masyadong makita. Ayan, hanggang binti. And medyo malaki po siya sa akin. I think large ito. Pero wala pong problema. Kasi, ano lang po, lalagyan po natin ng belt para maganda tingnan. Ayan. O, di ba maganda na tingnan? Wow! So, sa lahat po talaga ng mga na-mine ko, pagdating po sa dress, between the peach and the yellow, is yung yellow po yung pinaka-bet ko. So, tamang-tama lang din po, although medyo malaki siya, is wala pong problema dahil dyan po na may tutulong ng belt. And tingin ko, yun po yung belt na bagay sa kanya. Pagka masyado na maliit, parang hindi na siya masyadong bagay. And maganda siya kasi may bulsa at saka buttons down. So, yun po. Maganda rin yung kanyang dito. Ang tawag dito. Basta yun. So, maganda. So, overall po, ang masasabi ko lang, napakaganda ng lahat ng na-mine ko. Highly recommended ko po ang shop Mrs. Ben na More Than Clothing. Talaga pong hindi niya ako binigo. And ang kagandahan pa nito guys, dahil may free po ito. May free ulit. Ayan, may free ulit tayo from Sis Ben, from More Than Clothing. Ito po ay hikaw na napakaganda. Napaka-classy. Ayan, tingnan nyo po. 'Di ba? Ang cute-cute niya. Ang lakas makaano nito. Makadonya. Makayayamanin, 'di ba? Yan ang ganda. So, 'di ba dalawa yung free natin? Dalawang beses rin po kasi ako yung dalawang set 'yan na aking mga na-order. So, thank you po. Thank you talaga. Wala akong ibang masabi kundi thank you sa mga nag-help sa akin. Isa lang masasabi ko guys sa shop na to is highly recommended. Napakagaganda po lahat ng kanyang mga items doon.
So, hindi ka magsisisi. Ang gaganda po ng mga namain ko, nakita nyo naman. So, shout out din po kay Sis Medintoy o Redintoy. Yon. And kay Ma'am Lady Boss, shout out po. And shout out din po kay Ma'am Adelpha Vistal. Yan yung mga nakakasama ko itong mga to. Si Ma'am Adelpha Vistal ay may anak din na vlogger. Sabi niya, ang pangalan ng vlog niya is Daniel Del Vistal. So, yun po. I-search nyo. Yan. And, 'di ba? Panoorin nyo po yung vlog niya rin. So, ano masasabi nyo mga kalakwatsero at kalakwatsera? So, 'di ba hindi nakakapagsisi? Minsan kasi pag namimili tayo sa online, 'di ba? Iba yung expectation versus reality. Pero ito pong mga na-mind ko so far is kung ano po yung ina-expect ko, yun po talaga siya sa personal. Ayan po, huwag niyo pong kalilimutan mag-comment kung meron po kayong suggestions, meron po kayong mga comments about dun sa mga damit, or meron kayong bet, o, diba? Kung ano po yung mga nasa loob nyo, nasa kaloob-looban nyo, ay let me know. Ayan, napakahalaga po niyan sa akin. So, maraming pong salamat. God bless po sa shop ng Modern Clothing. God bless po kay Sis Ben, kay Ate Dang. At ang kagandahan pa po dun kapag sumasali ka sa mga live selling nila. Kami po dun kasi mga pastor's wife, pwede kang mag-request ng prayer request. Yan, pwede dun po. So, yun, ang kagandahan, parang isang malaking sisterhood doon sa Modern Clothing. So, yun lang po, and God bless you all, God bless us all, and lakwatserang waray here, to God be the glory.